you don't want objective. Ayun yung ginawa ng Onyx kanina Yes, yes. sa execution. Estes. We just do a clash, wala tayong pake, dito natin sila lalabanan. If you're a rival, okay lang yan. Wala ka ng spell na ibubuga kasi rival ka. And maybe ipakita yun ng Bren, maybe kumuha sila ng Kimi na makikita natin, naka-bounty hunter ulit. Or sabi natin yung Evos na si Dufen, mag-Bushon, tapos si Haji, mag-Esmeralda. You never know. It's so... Ang lawak na ngayon. Actually, ayun nga eh. So parang Bren, nagbabago. You can expect them as a team who will utilize na naman itong arrival. Habang yung Evos naman, team fight. Isa sa mga best and most effective Estes, actually #1 Estes user ng ating regular season, ay si Dexter. Diba? And Estes calls for clumping together, which paid really well sa Onyx kanina. Diba? Nakakatawa nga yung laban kanina ng Onyx at Exec eh. Arrival kayo. And ang gagawin namin, kami mismo yung susugod sa inyo. Arrival is designed to get a numbers advantage eh. Panggulat, kumbaga. Pero hindi ka na magugulat kung yung team mo mismo ina-avail. Yung kalaban mo mismo ina-avail yung surprise. Kumbaga may nakapag-chismis na nung surprise. Oo. Wala kang masusurpresa sa Arrival kung kayo mismo yung sinusugod. Exactly. But the thing with the Arrival is, when I ask yung mga players, mayroon din talagang kalaban yung Arrival kasi technically hindi mo talaga alam unless sobrang nagpe-pay ka ng attention. I think na kapag tinarget mo siya sa basag na to, para sa Bren Esports, Evos, do you think that they will go back to Grok, to Cho, or to Terizla? I mean, para sa akin, Grok is open, you need to take it. Kasi maganda si Grok, pang face check, pang bushing siya talaga. Then maybe the Akai para doon sa arrival. Pero it depends on how you gonna adapt to it. Kasi, like I said, ibang team hindi pa nakapag-adapt sa arrival. Tulad na sinabi ni Shinbo, you need to adapt to focus on it at saka doon ka gagaling. But if you didn't practice it, walang kwenta. I would bank on sa sinabi mo rin, Doggy, na it depends. It depends kay, lalo na yung Grok pick. Kasi actually, bro, 41, ang baba. Yung win rate ni Grok. Ang taas ng pick rate, di ba? Pero siya yung may pinakamababang win rate among the mainstream heroes. So, parang may laso na yung Grok dito. I think sa unang tingin pa lang naman na ang meta natin pinifavor yung fighter. Talagang bumibiyak na to, si Grok. Gumuguho na. I love the Cupra bando ng Bren. Kasi it's a big denial on Honda. Di ba? The most effective tank ng regular season. Cupra nakita ko kasi Evos mahilig din sila mag-bushon dito eh. Especially kay Haji. Dito nila ginagastos yung mas marami akong nakitang bushon kay Haji rather kay Duke. Esmeralda and the Cho na napili ng Bren. Do we like the Cho sa Bren Esports? I think it's parang classic eh. Kasi pwede siyang gamitin nga naman Haze. But I think that they also utilize it sa side lanes, na fighter. So pwede pang gamitin. Terizla and Akai, eto naman. You mentioned that Akai is one of the most successful in this meta that we have right now. Do you like this with the Terizla? Kasi parang, on personal note, pag tinignan mo, parang hindi sila masyadong nag-work together. Parang, I mean, dahil dito sa third pick ng Evos, so there you go. Pwede na. Naging pwede kasi they want the sustainability. Terizla is super good sa sustain. Habang bumaba yung health, lalo siya kumukunat, lalo bumaba yung damage, mas gusto niya yun. With Rafaela, sustainability yun. Now, it depends on Bren kung ano gusto nila. Pwede silang kumuha dito ng carry, kaso baka iba niya ng Evos. This is a mind game right now. Pain is doing his job right now. Pero you see there, di ba? It depends sa Bren. Actually, yung para sa Bren yung may magandang control ngayon dito sa draft. Parang ang merong gustong subukan, ayan yung Evos pa. I was expecting na yung Bren, yung with their pabago-bago style. Sila yung tatry ng mga arrival. Pero ngayon, mas favored ng arrival, ang Evos, clearly, di ba? I'm not so sure. I love the composition ngayon ng Bren. Cho is 100% pick ban ng buong regular season. At 54% win rate pa rin. Mataas pa rin nun. Mga kaibigan, pati rin sa Esmeralda. Oo, mataas pa rin kasi talaga yung hold na binibigay ng isang Cho. Kasi parang instant chingas yan doon sa kalaban nyo. Yung lineup ng Bren, mas madali gamitin. Nakakatuwa dito makita yung Bren Esports kasi nire-respeto nila yung mga pinipick ng kalaban nila, yung mga the best of the best mga heroes nung kalaban nila. Kita ko na ban dito itong si Gushon kasi palong-palo yung Gushon ng Evos nung regular season. May tanong ako dito, bakit parang hindi pa tayo nakakita ng Hellcurt na plays? When we were talking about this, parang medyo hinahype natin na, uy, baka bumalik si Hellcurt sa play. I think in rank matches din, nakikita natin siya madalas. Kalaban ngayon ng Lunox, will this be the time na makikita ang Hellcurt? Yeah, might be. Kasi Lunox medyo mahirap mag-Lunox kapag ka may Hellcurt. Especially tinaasan na dito yung seconds for the silence ni Hellcurt. Ang hirap po more makapagkalo. And I wanna point out yung napanood nating mga laban upper bracket. Yung upper bracket kasi may chance pa sila mag-pocket picks, magtago muna. I'm still expecting the Hellcurt a lot. Walang talo si Hellcurt, 6 na games last season.
Di natalo ang Hellcurt natin, mga kaibigan. So, that's a lot of expectation, especially with the arrival meta right now. Nakakatakot dito is that they outpick Haji right now. No? Kasi nakikita natin sa regular season, tol, ang ginagamit ni Haji is Gusion, pati Esme, Esme. all the time. Esme, Gusion. And nakikita natin si Dufen laging naglililya. So, di lumabas yun ngayon kay Dufen. So, I think, like sinabi ni Shinbo, this pick right now is on Bren's side. Nabibitin ako sa oras natin. Gusto Oo ko nga pag-usapan to. Pero very quickly, there's the Bruno pick para sa Evos Esports. Maybe later we can talk about yung Grok na last pick din ng Bren Esports with the Kagura. At nag-appear na yung mga dating magkakampi. Gusto kong tanongin sa inyo ngayon, guys. Ano na sa tingin nyo? Sino yung mananalo? For me, personally, I would have to pick Bren Esports dito on that basis na mas madaling laruin yung kanilang composition. Medyo scary pa rin yung pag-pick dito ng Bruno. But ikaw, Yasu, who do you think is gonna win? Mahirap pumili kasi yung composition nila counteran ang nangyari dito. Counter sa counter. Pero I guess I'll go with Evos dito. Evos. If hindi masyadong magiging greedy si Honda. Okay. That's an if. Okay. Nung una Bren ako, ang ganda sana nung lineup ng Bren. Tapos biglang nag-Grok. Ayoko sa Grok ngayon. Kaso ang pumili ng Grok si EJ. Isa sa mga ang laking That's true. improvement Totoo. na player Most ng improved Bren. player. So sige, kahit di ko trip ang Grok, if it's EJ na gagamit, I would bank on Bren. Okay, Bren. So, Evos, Bren, how about you, Doggy? Wala pa akong mali sa hula ko. 3-0. Sinasabi ko lang. 3-0. Pag nai-issue ka, gumagaling ka mag-analyze, man. Mag-panel. Matik. Right now, para sa akin, I will go for Bren kasi in-outdraft talaga nila si Haji. Bren. Okay. Napaka-short ng sagot dito ni Kuya Doggy. So, it's Bren for me, it's Evos, then Bren, medyo lugi dito si Yasu. Let's see what our casters think. Dahil ibabato na natin sa isa sa mga pinaka-exciting na duo ng casting ngayon. Sabi nila, ang tawag sa kanila is double cheeseburger. Ewan ko yun talaga, pero papasok na natin. Butters and Baymax. Nagbago na. Nagbago na ang tawag sa amin. Hindi na kami yung Hindi na double cheeseburger. Kami na yung kilograms. The kilograms. Alam mo bakit? Kasi 500 kilograms. Ayos ba yun? Ako nga pala si Butters. Kasama ko ngayon si Baymax. And we will be your shoutcasters for the first series ng lower bracket natin. And anong sabi ni Doggy kanina? Yung predictions daw niya, lahat tama pa. So tingnan natin kung magkakaroon ba ng Dogs! bangas. Dogs, paramdam ko kailangan sabihin ito eh. Pero I hope your predictions make it out in one piece. Ayos ba yun? Let's head into the game, mga kaibigan. Let's head into the game. Ayos ba yun? Ayos yun. Bren Esports versus Evos PH. Yan ang ipakilala natin ng picks dito ng Bren Esports. We have Coco for Chu, EJ for Grok, Ribo for Esmeralda, Yuji for this Kagura, and Ace naman for the Kufra. For the side of Evos Esports PH, it's going to be Honda on the Akai. It's going to be, hindi ko na alam kasi hinati na sa tatlo. Pero okay lang yan. Dexter will be the Rafaela. Dupen will be playing the Lunox. At yun na nga nakikita ng aking mata sa ngayon. Yes, so yan nga, we have yun na nga on the side. Counter jungling yata coming in from Evos dito mga kaibigan. Kitang-kita natin. Whilst on the other side, counter jungle din naman from Bren. So actually, pareho lang sila. But nauna rito na makapag-clear yung ating Evos PH. So we're going on to the top lane. Tignan natin magkakaroon ba ng bakbakan dito kay Butters. Si Coco, tignan mo yung ginagawa. Medyo may pagka-militar yung galawan ni Coco dito. Parang tamang nagtatago gangster, lang, no? Naggagalawan lang, nagtatago sa gigilid. Ayaw niya talaga pahuli dito. Ayaw pero magpahuli. Si Honda, sinozone out siya just because having a Cho there in that specific area, location. malaki yung chance na maagawan sila ng buff just Yes, because true. of one physical attack. Yes, tama yan. Pero here on the bot side, Bren Esports just now taken the crab dito compared to Evos na kanina pa nakuha. So medyo, I feel like, malilate sila ng konti sa rotations. Oo. Pero sabi dito ni Dufen, ako ang mid laner niyo ngayon. Ang gamit ni Haji dito, it's going to be the Bruno. It's one of the, probably, let's say it's a pocket pick Packet pick. ng isang Evos Esports PH na pag dumating yung pinaka-late game, kahit yung Esmeralda, hindi niya kakayanin Hindi yung damage kakayanin. output. Yes, true naman yan. Nakita naman natin yan during the regular seasons, di ba? Nang isang Bruno na overfed, kahit tangke, kaya niyang saglitin na once magka-item dito ang isang Bruno. So, Bren Esports better take note dito na si Haji, hindi dapat nila mapalakas. Hindi dapat nila mapalakas. But, the main idea is, kailangan nila ilayo si Haji dito lagi kay Coco.
Because Coco, as long as he gets the way of the dragon dito, kaya Haji, malaki yung chance na may follow-up na May kasama. follow-up na kasama. Yes, tama ka nga dyan kay Batters. Pero let's see dito sa mid lane natin. Tamang clear out ng kanya-kanyang wave. Wala pa masyadong harasan na nagaganap. 2 minutes into the game na tayo. The turtle is up for grabs. Pero wala pa atang kumukuha. Tingnan natin kung magkakaroon tayo ng contest. Kung may kukuha. And Hayes dito, minamaso-maso, unti-unti. Killer dito, just holding the line. Sabi niya, bawal kayo gumalaw dito. And right now, Evos Esports PH is looking really good. Naku po. Wala silang masyado binibigay, pero kakasabi ko lang, binati ko ata! Naku po, with the penalty zone, hindi nila kayang palaga dito. Hondas with the Akay dito. Naku po, tamang bugaw lang din. But Hayes will be taken down by the Akay dito. EJ trying to run away but will be followed up pa dito. Jit Kundo coming from Coco with the way of the Dragon combination dito. UG with the free hit on the side. Nako, nakakuha na pati yung Lunox natin. Nakuha yung Lunox natin, and that was a very good reaction coming out from Kuya Coco. Kuya Coco nanggaling pa sa pinakamalayong lugar. oo. Pinakamalayong lupalop, ang norte. Ang Pumunta norte siya pa sa eh. gitna, sa central, papuntang Baba. south. Papuntang south dito. Pero eto, speaking of south, napapunta na nga dito ng south si Coco. No? Medyo pulado na rin siya, kaya delikado na. Nag-back na lang din sila. No? Even nakuha na naman nila yung turtle. Okay, but si Hayes dito, he's doing Hayes things. Hayes Yung mga things. ina-expect natin talaga sa kanya. Kasi si Hayes, ito yung isang tao na parang pinanganak talaga para mag-Mobile Legends. Mag-Mobile Legends. Oh, kung magkakakalabas mo pa lang, may cellphone ka na agad. Nag-ML ka na, nakapag-register na. Oh, mga ganun. But the main idea is, Bren Esports, they're still doing their jobs. Ang pinaka-main problem lang naman kasi usually ng Bren Esports, may kita mo ngayon, is when they drop the rotation, wala nang balikan. Wala nang bali. Because everyone does what they want to do. Yun ang nagiging problema. As long as they stick to the rotation, wala silang problema. No, sa akin naman dito sa Evos, ang nagiging problema nila is kulang sila sa pagpe-pressure ng kalaban. No, so I think that's what they need to do sa laban na to. They should put much more pressure against the Bren Esports para sila yung makalamang dito. Oo, but yeah, pressure-wise, parang ano talaga yun, no? Kumbaga, makalamang sila pero makapag-farm yung kalaban. Makakapag-farm yung kalaban, yes. Pero So, nakahuli si Coco. Ako po yung Coco dito with the way of the Dragon just to escape his life dito. What on the ball side naman nagkakaroon tayo ng team fight dito na hunt down nila yung Rafaela ng Evos PH natin dito. Pero Haji, Tamang bawi. Ayan na si Hayes. Hayes going in. Ultimate is there. Honda, tinutulungan dito si Haji. Bouncing ball? Nila tina-take down si Hayes. Naku, Haji, free hit. Get out. Naku! Sinasalo lahat Naku! ni Hayes, Haji. Grabe! Ang galing ng bola ni Haji. Ang galing mambola ni Haji. Wala eh. Okay, well, kaya niya saluin. Ayan na, ang pangbola Here comes Ribo. ni Haji. Nako, EJ, hindi umabot sa pader yung kanyang ultimate dito. Haji still on the free hit, but the yin yang overturn plus Esmeralda will take down Haji They dito. forced out a lot of rotations coming out from Bren. That means another victory in the objective department. They will get the turtle. Evos PH indeed gets the turtle dito kay Batters. Pero Coco on the mid side trying to push, but here comes the backup from Evos PH. Kailangan talaga nilang dumepensa dito eh. Yun nga, tulad nga ng sabi ko, they need to put more pressure na imbis sila yung nakakapag-push ngayon, ang nakikita natin na nagbibigay ng pressure dito is yung Bren Esports. Yuji, binato ang payong. Alam mo si Yuji, payong kaibigan. Payong kaibigan. Pero alam mo, ito nga yung sinabi, sinetap ng mga panelists natin yung storyline. Pero naku si Coco Naku, dito Coco. nakahuli. Binato, binola-bola. Okay, Lumipat yung mapa. lumipat yung mapa. Oo. Binola-bola. Binola-bola, lumipat yung mapa, no? Pero ito na nga to the top side. Nako, yung Bruno natin medyo nakakapag-farm and he's already at the level 9. Nako, napakalaking bagay niyan. Si Hayes dito, bakita mo ba yun? Napakabilis Napakabilis, tumakbo. Pero oo. sabi dito ni Dupin at ni Dexter, di tayo papahuli dyan. Oo, Break. delikado. Takbuhan na break. Di natin kaya talaga. And it is what it is. And EJ dito, letting go of the power of nature. Siyempre, nakita yun ni Honda, he tried to go in. Probably tried to take him to Try to take him to a duel, yes. They try to take him to duel. Pero on the top side, speaking of duel, mukhang magkakaroon tayo ng duel. Pero tamang mambaot lang yung magkabilang team natin dito, Dufen with the buff dito sa ating mid lane. Pero Wala EJ, pa masyado nangyayari, no? Medyo chill pa yung magkabilang team natin dito.
skill pa naman. Dufen, on the other hand, just throwing out everything na mababata niya dito. Nako, ito. Guardian's Barrier will be thrown out as well. At hindi talaga umaalis ng lane yung Evos Esports PH. Evos Nako. Esports PH, wild charge. Wild para charge out? tumakas. Yun yung overturn? overturn. Wala. It is not enough, no, to kill an Akay dito. Pero ito nga on the top side, tamang harassment coming in from Haji. Haji dito, damage output is very high. Kaya Batters, nako, 2-1, meron niyang bounty. 2-1, meron yung bounty. Well, Kuya Baymax, ikaw ba? Oy! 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 Grabe Binataw, naman ang binataw! combination! Falling Salmon dito, but Haji is on the free hit, mga kaibigan. EJ will try to run away, pero tamang Hurricane Dance plus ang ating penalty zone. EJ, Haji, kills dito. Si EJ, mga kaibigan, Coco, si trying to run away. Hayes with very low on HP, mga kaibigan. UG still alive and kicking dito sa mid lane. Pero mukhang hindi na nila kakayanin pang pumalag. Ano ang nangyayari sa Bren Esports? Madaming madudurog o sila ba ang madudurog? Nako, mukhang lumalabas na yung pressure power dito ng Evos PH, kaya Batters. Oo, kakasabi lang natin eh. Nawala silang pressure power. Pero ngayon meron na. Nagbago. Ang bilis. Ang bilis ng pagbabago. Sana all mabilis magbago, no? Ay, wala. Ay, ewan. Bahala ka dyan. No, pero ito na nga, speaking of bahala ka dyan, ako medyo iniwan nga nila dito. Si EJ, no, siguro bahala ka na dyan. Kaya mo nang i-zone yan, pero hindi, medyo masakit na nga yung damage dito ni paring Haji. And Honda doon, nakita mo ba yung pinagagawa niya? He just tried to bait out another skill bago siya tumalon gamit yung kanyang 1,000 pounder. Kasi yun naman talaga yung pinakatrabaho niya dito eh. Is to soak up all the damage na pwede ibata ng Bren Esports para pagka dumating siya kay pag dumating sila kay Dufen, dumating sila kay Haji, wala na silang kahit anong skill. Tama. No, pero actually, that's a very good technique dito, no? Coming from Honda. So, kapag na-utilize nila yung ganong technique, no? Medyo mahihirapan din during team fights yung Bren Esports kasi wala na nga silang skills. Pero sa totoo lang, Baymax, hindi rin takot dito yung Bren Esports sa madalang late game to eh. Meron silang show eh. Nako, speaking of hindi sila takot, ito nga ang Bren Esports natin diving into the turret zone sa bot side. What a nice comeback. Galing sa Bren Esports with the double kill ng Draman. Penalty zone will be activated pero wala siyang mahuhuli. Under the third, Killer still chasing UG dito mga kaibigan. Here comes the follow-up. Dexter and Dupen, tama nga laser beam namin dito. Nako po, medyo walang damage Dupen. Grabe dito yung slow, hindi siya makaabot. Here comes Rimo! Grabe naman yung falling star moon. Tamang wasiwas dito, tamang wasiwas doon. Hinahabol niya si Killer even though under the third, Dexter still alive. But Rimo with the triple kill doon. Sino si Carlito Ase? Walang Carlito Ase! Ang meron si Carlito Jack doon, Rimo! Ano ba yun? Kakaiba yung galaw ni Rimo dito. Ito lang yung katotohanan na ayaw magpalaglag ni Rimo. Yes, totoo First yan. time natin in the history of MPL na makikita mo yung Bren Esports nasa first round ng lower bracket. Nako, kaya nga siguro ginagalingan nila ngayon. No? Sabi nga nila kanina, masaya sila kasi mas marami silang madudurog. So I think pinapakita na nila ngayon na kaya nilang gawin yung sinabi nila kanina. Dexter, tamang takbo, tamang talon, dribble ng konti. Tamang harassment coming in from Bren Esport dito. Medyo nakakalamang nila sila objective-wise mga kaibigan. Also, the kills, gold lead nila hindi naman ganun kalakihan eh. Kayang-kaya pang habulin ng Evos Esports yan. Pero alam mo, sila Honda, lahat-lahat na, grabe naman si UG dito, sinusone out sila lahat. Bawat payong na dumaan, 1/4 ng buhay. Grabe ang damage dito. No? Pero Dexter din naman with the sustained powers dito para sa Evos PH. Grabe yung ginagawang payong works dito. Kumbaga, siya yung avatar, the payong bender. The payong bender, hindi na Galing, element, galing. no? Payong na yung binibender niya rito. No? Pero Honda dito, tamang zone out ng Draman. The Lord will be reset. Hayes with the bouncing ball dito sa likod. Nako po, mukhang mauuna mamatay dito yung ating Teresa. And nako na Fall Star will not hit anyone. Arribo still chasing Dupen dito. Hayes will fall down to the hands of Dupen. Pero here comes Rimo mga kaibigan. Jit Kundo coming from Coco. Tamang basic attack. But Haji on the free hit is still alive. Will it be a 1-on-1 against Rimo and Haji? Ay, di pala, 2v1. 2v1. With the great one. Wala, Hindi na. Hindi lalaban. Kala ko lalaban pa eh. Hindi lalaban. Masyado na din mahirap yun eh. Kasi kahit sabihin mong si Akay lang yun, there's a chance na mag-cooldown yung ultimate. At kapag nag-cooldown yung ultimate, alam mong ikaw yung X. Si Haji no kung nagkataon. No, kung nag-cooldown yung ultimate dito na falling star mo ng ating Esmeralda. Pero Evos taking the opportunity to take the Lord mga kaibigan, knowing na Esmeralda lang yung buhay. Pero I think Esmeralda has seen them.
Kaya hindi na nila itutuloy. Pero football, Europe, sa Inglaterra, kumbaga, sa Inglaterra tuloy, napakalalim na pananagalog naman yun. Sa England. Sa England, Sa yun. England. Well, I think that the favor is on the side of Evos Esports right now. I don't think so. I mean, yung nakikita nating fighting power, yung fighting prowess ng Bren Esports ngayon is due to the fact na nasa kanila talaga kasi yung spike kanina. But right now, Haji is online. Oo, online nga. Actually, they need to target Haji during the team fights. Kita naman natin kanina, no, muntik na silang maubos dito ni Haji. Speaking of muntik na silang maubos dito, naku po, Haji with the mega kill, mga kaibigan, with the free hit ng Dirman. Dufen dito will try to run away. Dexter, hindi nagtagal sa kamay ni parang Ribo. EJ still try to run away. Haji with a free hit na naman, hindi tinamaan ng payong. Grabe naman yung unstoppable. Honda, very low on HP. Ribo trying to chase dito. Honda, tamang balik na. Dufen and Haji versus Ribo and UG. Naku po, may nagkakaiban. Killer with the penalty zone! Nako! Killer! Hinko ko! Ay! Winter Oy! Crunch! Iniwan! Iniwan! Naku po, Ribo still trying to run away. Haji chasing! Takbo! Takbo! Oh, Ribo! Ayun na, hinakapon na football player! Teka lang! Si Ribo! Si Ribo! Hinamon ng Police Starboard! Ba't ka bumalik? Pero here on the middle naman, Coco with the double kill! Grabe ang pinapakita dito ng Bren at ng Evos. Napakainit ng laban, di ba, Butters? Oy, ay, may nagkakaiban na naman! Here comes Hindi Coco! naman lahat ng tontoy! Ay, naka-purify! Naka-purify! Ah! Grabe! Hindi naman lahat ng tontoy! Airport! Airport! Ang daming arrival! Ang daming arrival. Tama ka dyan. Hindi ko na alam. Left and right yung arrival natin dito. Oh, iba-iba eh. Pero Hindi, grabe kasi kapag ah. nagkakaiban sila dito at nag-top 2 sila dito, departure. Oh, departure M1, M1. Oh, ayos yan. Nako, pero eto na, Evo is now taking the Lord, but UG will be seeing this. Tignan natin kung susubukan niyang agawin. Magkakaroon ba tayo ng contest dyan, Batters? Magkakaroon tayo ng contest dyan. Hindi lang natin alam kung kaya i-contest. Oo, kung kaya i-contest. Yun yung tama nga word doon. Pero EJ, very low on HP. Naku po, medyo siya mahuhuli dito. Dupen with a free hit na naman. Legendary paring Haji Hayes has been slowed down by Killer. Killer dito, Thousand Thunder will be locked down to Hayes, mga kaibigan, with the Hurricane Dance. Grabe, yung damage si paring Haji, hindi na nila mapigilan. Oh, Pop, Yuji. Dapa yung bender. Left and right. Nandun sa may taas. May arrival na naman. Ayaw talaga paawat na itong mga to. Grabe. Gano'n ba katagal cooldown niya? Nasa 60 na lang ba yan? 75, pero Oh, 70. eto. Ewan ko. Ang bilis eh, ang bilis eh. Kung saan sila lumalabas? May lumalabas sa gitna, may lumalabas sa baba, lahat na. Oh. Parang airport na nga. Nako. Well, it is what it is, boy. It is what it is. The enemy team called out the Lord. That is on the side of Evos Esports PH. What can Bren Esports do? Nako, grabe lang item na pala dito si paring Haji with the 13,000 gold. No, yung sa 46,000 na gold nila dito as a team, 13,000 dyan, yung kay Haji. So napakalaking ambag talaga. 12-3. Si Bruno ngayon, kapag ka nasalo niya yung bola niya, pakiramdam ko ng 3 beses, No. there is a chance na mabura na lang yung mga tao dito sa side ng Bren Ng Bren, Esports. tama. Pero here comes the Lord. Kakatok na, kumatok na sa top lane, mga kaibigan. Sa Honda, pumasok na sa loob pero na-cancel yung kanyang ultimate dito. But Lord is still alive and trying to push dito, mga kaibigan. Tingnan natin kung tatapusin naman nila or they might just take down the third tier turret doon sa mid lane natin. Penalty zone sa They kawalan. hold the line. Pinakita na yung Hayes! Hayes! Look at that! Nako! Si Haji free hit! Wala! Haji on the free hit. Dito napilitan na mag-winter transition. Is that enough to live? Pero hindi na nila kakayanin pa. The powers of Haji. EJ dito trying to run away. Sinubukan niya lang bumahay. Si Coco! Si Coco. Laban dito. Kaya ba unahan yun yung tanong? Nako, hindi kaya unahan mga kaibigan. Bren Esports will take the first victory dito sa ating series. And Bren from Titans, they are now 1 loss away from being eliminated in the first round of the lower bracket stage.
Grabe. ano? Ang daming nangyari. Naging palipangan yung land of Oo, dawn. naging airport eh. And si Ben, very happy right now. Nakangiti, ha, Reboot, tinalo kita. But still, it is what it is. Evos was the better team coming in to that game number 1. Yes, tama. Yan, uniyakap niya. Yakap na. Uniyakap niya, sabi niya, pre, galing mo, galing mo. Bata mo ko. It is what it is. That game was nerve-wracking and at the same time exciting. Exciting, yes, tama. Kasi Grabe. the moment na nakuha ni Haji yung rhythm, getting 2 kills early on, that is in a way, a testament na kahit sinong hero na gamitin ngayon sa meta na to is actually playable as long as you have the proper strategy. So this is how open yung meta natin. Yung meta natin ngayong season. No? So grabe pala talaga. Yung 2-0 na yun, yung nagsilbing starter sa nanlalamig na katawan ni Haji. Hindi sa daw naisip. Parang ramdam ko pa nalalamig katawan mo, mag-jacket ka eh. Mag-jacket ka? Pero hindi alam mo naman. yung nasar ka ni Wolf kanina. Ano? Sabi niya kanina nagsusuot ka daw ng mga damit na hindi daw para sa'yo. Okay lang yan. Kaya hindi talaga para sa akin kasi galing ko kayo. So it is what it is, mga kaibigan. That is going to be game number 1. We will be passing it on to our panel. Ano panel. nga bang pulso dyan? Thomas Kilograms was a very, very, very surprising game. Ang una kong tatanungin ngayon sa ating panel ay yung nag-vote sa Evos. Yasu, what happened? Can you explain ano yung nakita mo sa draft? Bakit ka nag-favor sa team na to? And they actually won it in a very interesting manner. Well, if you're asking about the draft, andun din yung factor na they went for a Bruno pick na pinag-uusapan natin na tipak-tipak yung damage. Hindi siya yung marksman na gaya ni Granger, kada last bullet lang yung kanyang critical. or For ni Bruno kasi, Claude. kada saluhin mo yung bola, masakit. And then, napapunish niya ng gusto si Esmeralda. And nabanggit ko rin kanina na if hindi naging greedy si Honda. Kasi naglaro sila as one. Yeah, it was. Diba? Baka sa akin, lumakas yung Evos. Promise, mula regular season. Ang lakas nun kasi the main reason na pinifavor namin yung lineup ng Bren is because it's very easy to pull off, di ba? Tapos yung Evos, parang ang dami nilang gustong gawin. At lahat na fulfill, man. Yes. You know, yung mga arrivals. At yung Bruno, ni-nerf na yun, ha? Ni-nerf na yung Brunong yan. Well, ako nga dapat talaga Evos pipiliin ko eh. Napilit na ako ni Shinbu. Kasalanan ni Shinbu. Well, I can't blame you guys. Kasi we know na yung Bren, sila yung mas, kung talagang pagtatapatin lang para sa teams to, at ikumpara natin sa group stage, mas may favor mo talaga yung Bren Esports. But we forgot ng Evos Esports PH na nasa kanila yung mga top ng Pilipinas per player. Yun nga yung nila eh. Kaya sila sobrang sikat kasi yung mga player nila pinakamagaling sa pwesto nila. Mahilig to map 1. Exactly. And kung mahirap yung kanilang lineup, well, I think na sila yung best case. Ito yung sinasabi mong sa mga magagandang rival plays. And I wanna point out lang so, maganda yung sinabi mo paring Wolf, yung sa mga pagiging top 1. Kasi I would be direct here. As players, hindi lang sa hero ang basis. As in, mas solid yung galawan. Kasi galawan laro to, hindi to yung sa draft lang eh. Nakita mo kanina, ang daming mga make or break. Tulad nito, itong chase down kay Haji. Dapat patay na si Haji dyan. Dapat patay na talaga si Haji dyan. That was a miscalculation on the duel. That could be it. Tapos nag-miss out dun kay EJ, di ba? Exactly. Oo, mga close call yun eh. Normally, hindi mo yun mape-predict eh. Doon na lang yun sa laro eh, di ba? Wala siyang execute eh. Di ba? Hindi ka sa... Mga ganung bagay eh. Di ba? Hindi So parang, siguro, if you wanna explain it really, it's maybe because of the pagiging top 1 nga. Yeah. Sa galawan, sanay na sanay, ganun. Kumbaga yung kanilang galawan kasi is, nako-convert nila yung mga mahirap i-pull off to a victory kasi kaya nila. Haji, one of the best marksmen doon sa group stage, now the MVP. But Yasu, anything else you want to say about that previous game? Yeah, pinag-usapan din natin ng mga nakaraan na Evos dito, mahirap silang i-close yung kanilang mga kinocommit na teamfight. Pero Evos, nahanap nila I think yung sagot doon sa tanong na kung bakit medyo
medyo tumatalong sila ng mga umpisa ng regular season. Kasi bago mag-end yung regular season, Evos PH, naging naglaro sila as one. Yeah. Kasi sabi natin, oo, magagaling sila as a single player, andito yung mga top players. Mga top 1 sila, oo. Pero nung mga umpisa ng regular season natin, naglalaro sila as solo-solo. Yeah. But then, before matapos yung regular season, nagkaroon bigla ng chemistry. Kaya sabi ko, if hindi magiging greedy si Honda, kasi talaga, minsan nakikita mo si Honda, papasok siya, wala siyang kasama, and then mamamatay lang siya. Sayang yung initiation. Kahit apat yung mahuli mo kung wala ka namang follow-up, sayang din. Kaya nga yung Bren kanina, nag-kufra first pick eh. Dininay kay Honda yung kufra kasi parang ang pakiramdam ng mga tao, pag walang kufra si Honda, nag-error si Honda. Diba? Eh ngayon hindi. But we don't know. Actually, may recent post yata siya, hindi ko maalala kung kailan, pero sabi niya, malapit na mag 1,000 games din yung akay niya. So, mukhang pinractice naman yata. Kaya pala. Dog, anything else you want to say about Evos and their performance doon? I mean, ang ganda ng laban. Kasi clash over clash, arrival to arrival. Tiba-tiba. Talagang sulit. Sulit eh. Sulit ang bayan. Pang YouTube. Sa second game sana ganun ulit. Like, Yeah. di katulad kasi na kaganina like sa SGD super low ng kill, SGD versus Sunspark, then XA versus Onyx super one-sided, and then you're seeing eto na like oh my Suntukan god, like na talaga eh. bakbakan. So, ang masabi ko lang sana ganun ulit second Sana game. ulit sa game. You know, the only thing that I can comment on Bren Esports naman is, kung ang Evos ay naglaro together as a unit, parang sila yung medyo hiwa-hiwalay. But they actually chose to. Kasi ang kanilang naging strategy was have Goku split push. Yes, I'm not entirely sure if there will be changes sa draft kung doon or sa strategy because we are jumping in. But you agree with me, Shinbo? Do you think na medyo napasama sila dahil doon? Na-timingan ng counter. Na-timingan ng counter. I feel like the Coco plan was very effective. Cho is still very strong in my opinion. The 4-1 ng Bren dito. Kasi solid talaga yung teamfight comp nila. Even EJ was stellar on the ground kanina. On that last swing tapos follow up ni Ripo, di ba? Yung mga konting misplay lang talaga. Pero pag dininay natin, pag inisip natin yung mga parang 1v2, 2v1, yung hiwa-hiwalay na fights. Ang mga skirmish Sulit na sulit split screen natin eh. Oo nga. Dahil malalaban na hiwa-hiwalay. Ang dami ng habulan sa game, pati yung cameraman natin, humahabol din. Sa mga ganung laban, ang nakakalamang, Evos. Napapansin ko. Definitely. Instead of the lineup, now we are seeing Kaja na naban ng Evos Esports dito. X-Borg naman para sa Bren Esports. Ano kaya yung ipaprioritize dito? If you are Evos Esports, what's your first pick? Your team is Do you go for Akai? Go for Kufra? I mean, nandun na tayo. Pwede mag-Kufra, pwede mag-Kimi. So, Kimi yan. Your So, team is basically picking. ngayon yung Kimi is not very pickable kasi nga dahil sa arrival. Pero Yeah. I'm sure Evos want to pick that Kimi just to clash all the time. Tulad ng first game. So, bakbakan ulit to. If they will use it just to, ano ba to, makakuha lang ng objective, napaka-useless na ngayon. Like, arrival nandyan, pwede ka ma-deny. So, ang gagawin mo lang is, yung objective na makukuha mo dito is turtle, then clash. Turtle, then clash. Turtle, then clash. Not towers. Not turrets. Hindi masyadong... Ito na naman tayo, parang leaning against Brent, leaning against Evos na naman tayo. Kahit ako din, di ko rin trip yung Kimi. Sa totoo lang, eh, parang telegraph eh. Di ba yung Kimi dito pang hiwa-hiwalay na laban? Dapat may kasama yung May Kimi. kasama lagi dito si Kimi. Kasi kapag pinabayaan mo yung isang Kimi, hindi na siya Kimi. Talaga, hindi na tayo. Kakawawain lang siya ng ibang, especially if yung Bren Esports sinuhover nila dito, yung cushion. There's the Gushon na answer ng Bren Esports. Gusto rin natin dito yung Kufra and the Terizla. Although, mayroong strength pa rin dito ang ating Kimi laban sa mga specific heroes ito. I think that Bren Esports sobrang komportable nila. Nakita natin yung arrival sa Terizla. Parang gana din naman eh. Parang nakita natin kanina sobrang ganda. Yeah. But for Bren Esports, what else do they need to go up against the Kimi? Okay na ba sila dito sa Gushon Kufra? Solve na ba sila dito? Or do you think that they need to add more? I mean, depende kung ano yung lalabas sa ban dito ng Evos Esports. So, all depend on that ban kasi makikita nila kung ano yung pickables. So, nakikita natin dito, Esme. Dito kung ano yung mababan nila. Like, another mage for sure kasi wala ng mage. Para mawalan ng mage dito yung Evos Esports, Bren can deny that. And then after that, go for a sustainable like a marksman. Sabihin natin Granger. Pag may pang late game sila. Kasi itong may marksman kasi yung Evos Esports. So, they need to capitalize on that system. Then pag may pang late pag may pang late game yung kabila, dati pang late game din tayo. I like the ban on the Lunox to. Parang inuubusan nila ng mid. That is what. We could go for the heroes here. Pero ang gusto kong mapansin ng mga audience dito at lahat ng nanonood, yung
biglang change in pattern ng Okay. Evos. Okay. I'm not so sure nga kung baka pumili pa rin sila ng healer dito. Just because of the Kimi. Sometimes kahit shield lang medyo sapat na sa Kimi like a DOGIE, di ba? Or On that one. Rafaela. Or ayun nga, Rafaela. Pero talagang biglang nagbago ng playstyle ang Evos Hindi. dito. Kasi usually, nakikita natin, Evos sila yung nagka-capitalize ng mga 2 mages sa Oh, lineup yeah. nila. Oh. Kanina puro one support, 1 mage. Oh, I was thinking na magre-repeat lang sila ng parang lineup nila mula dun sa game 1. I was thinking din kanina nung tinanong mo parang anong plano ng Bren dito. Kung po 4-1 pa rin ba? Yung Bren may mag-split pa ba? For the longest time we've known the playstyle of Coco. Even nung marksman pa siya. Bagay. Pinapa-solo talaga si Coco. The question here is, for players like Coco, yung arrival meta ba against him? Kasi kanina na-counter yung chow niya, hindi dahil sa labanan hindi mahina yung chow niya. Oo. Pero kung ano yung split Sa attempt niya, movements lang. kung walang arrival yung larong yon, baka nagkaroon tayo ng split push complete ni Coco. Ngayon talagang parang di na gumagana, di ba? So this time we will see Rafaela ID, di ba? Ito yung pinapag-usapan natin kanina na totoo nga at mukhang may nasa video yan. Ayo. Nako. Si Spray at saka si Yuri pangalanan natin. Ayan. Grabe naman. Like and share. At si Sale. At syempre si Kim. Ayan, pasikmuraan yung katabi ni Chicks. King Cosmos. Uy! May nanalo na ba dun sa yung una makasigura dyan? Anyways, do we like the last pick Claude dito for Bren Esports? Sama nyo na rin siguro kung ano inyong predictions for that game. Let's start with you, Yasu. Do you like it? At ano ang Ako, for predictions Bren mo? Esports dito, if and only if Coco, kung makakapag-farm siya, since iniiwan nga dito ng Bren Esports itong si Coco to farm, and then sa kanila ilalabas ng late game. Kasi for me, superior pa rin yung damage ng isang Claude, yung pasok ng isang Claude, comparing sa isang Sa Kimi. Kimi. That's Ang hirap harapan ng isang Claude, lalo na kapag Kimi ka, Oo. na itututok mo pa. Yung Claude, you just give it. Yung ano mo, yung Blazing Duet lang. blazing duet Tapos mo. galaw-galaw ka lang. kumbaga. Galaw-galaw ka lang. Mas mataas yung mobility Okay. kumbaga ng isang Claude. I'll go for Bren. Bren Esports naman, Yasu ang tanging tumama kanina. Ikaw naman. There's little contrast on this draft. Medyo blurry. I'll just bank on game 1. Sa galawan nila, I would go on Evos. Evos. Okay, aba. Ikaw naman, Doggy. Ayoko na shit. Oo, Di mo na ako malaloko. Papaaway ka sa akin. man. Hindi, okay yung pinik dito ng Bren kasi sabi natin yung 4 na pinik nila, yung 4 na pinik na first melee. So, they really need to take marksman there so that marksman kay Coco, comfort pick yung Claude. Tapos kasama pa doon si Rebo, ang kasangkas ni Claude. So, basically, 6 sila. So, I will go for Bren. Alright. Actually, for me this time, I'm gonna go with the Evos. I think ang ganda nung pick nila dun sa Kagura at Rafaela. I think yung Kagura, comfortable pa rin si Dufen dito. Now, ang pick ni Yasu is Bren. Ikaw ay Evos. Evos, yeah. And Bren. So, mukhang even pa rin yung Andrina dito. Gusto ko lang tanungin pala is, sa tingin nyo ba yung mga tipong mga Claude ngayon is okay na, viable na mag-flicker talaga sila? Kasi from my perspective, I thought na yung nerf dati dun sa Claude ay nagkaroon ng problema yung BMI cooldown. Pinahaba. So my prediction actually is Evos. Are we seeing flicker kay Claude dito, do you think? Yeah, basically, pagka may kalaban kang Kimi, Flicker, Claude, Oblation, and then if may kalaban ka naman Chuda, o be a Purify Claude, basic lang yun kasi di naman sa basic kung iisipin pa sa Claude user, you just need to be comfortable pag may kalaban kang crowd control or wala kang crowd control na kalaban kasi it's all because of you na, sabi natin pag umabot ng late game, it's on you na. If na-crowd control ka, na-stun ka, na wala kang Purify, kalaban mo Chu, you're basically a dead Claude. Yeah. So kailangan niya yung Purify or pagkakalaban niya naman Kimi, Flicker, just to go the gap closer. Yeah, so now that we saw yung mga predictions sa mga panelists natin dito, ang tanong is, move na ba tayo sa Game 3 or will this end sa Game number 2? Sasagutin yan ng malupit na duo ngayon. It's the Kilograms! Please take the floor! Maraming salamat sa panel and nagkamali na si Doggy. Naloko siya ni Shinbu. Nagkamali si Doggy dahil naniwala kay Shinbu. Tinopala yung yung costume ni Shinbu ngayon. Di ako maniniwala sa mga Mukha pang ganyan. pagkakatiwalaan. But still, it is what it is. We are the Kilograms. I am Butters, he is Baymax, and let's head in to the Land of Dawn for game number 2. Possible last game of this series. And that will be in a while. Yes, in a while. Actually, right now. Ngayon na pala talaga. Nasa-psycho tayo. Nasa-psycho. Reaches the battlefield. And Smash this them. is game Number number 2. Troops deployed. Bren Esports 1
loss away from being eliminated in the first round of the lower bracket group. Yan. Nako po, ito na. Healer Hirap, very low hirap. on HP. EJ still chasing dito pero tamang slow lang naman just to escape the death. Pero EJ din as well. Very low on HP na from the harassment of Kimi. Pero here on the mid lane, makakakita yata tayo dito ng invasion. Kaya batters, aabot pa ba sila? No, laban. Sa ganito kabilis sa invasion, killer dito namataan na nagkakaroon ng invade pero wala siya magagawa. Tamang bato na lang ng payong dito. Evos medyo mapag-iwanan sa level. Revo activating the arrival on the bottom side. He got the arrival, he used the arrival na lang kasi that means, Kesa lakarin. kasi hindi pwedeng mabawasan yung bot lane turret na yan. Tama. That is technically the top lane turret on their side. But still, hindi talaga nila afford magbigay ng mga early na towers, na turrets ngayon. Kasi si Haji, hindi pa nga online, may nakuha ng turret. Oo, Eh, baka nawalan hindi pa na ng buff talaga yan. yung makahabol. Nako po, speaking of nawalan ng buff, here comes Hayes with the arrival once again. Tamang Jeet Kundo, pero na-stun ang ating parang Honda rito. Jeet Kundo, knocks up Honda, mga kaibigan. Honda very low on HP, pero hindi kakayanin Hayes. Still on level 2 pa lang din naman kasi sila. And at the same time, kung nakita mo yung targeting na ginawa nila, Reba was trying to go for the course. For the course, yes. Ang ginawa ni Hayes, kinulit niya yung Lolita. So Oo. there was no way na magkalapit sila and they could have gotten Hindi a could have kill gotten. and won dun sa mga heroes na hinabol nila. Tama, pero ito, medyo tamang pakiramdaman na naman para sa magkabilang team natin. Nakita naman natin, Dufen dito, level 4 compared to UG na at already level 5. Honda actually is at level 2 dito sa bot lane. Well, yan talaga yung mga yan talaga yung mga times na hindi nyo nakuha at naagawan kayo ng isang golem lang. That buff is actually does Very actually big. provide huge chunk of XP. So if you don't get it, medyo nasa alanganin ka talaga. EJ dito going for the bouncing ball and here First comes blood. the Daisy Duet. Penalty Daisy zone. Duet, nagkakabulan dito. Oh my goodness. Double kill! Bren! Just going in and out. Grabe. Ang pinapakita ngayon dito ng Bren mo, ang sabi nila, kami naman ang magpapakitang gilas ngayon. Honda, what a nice dodge. EJ dito tinitarget ng turret. Pero Ayun, Honda will not hit anyone with the napapalibutan stun. ka na namin! Oy! Wala, ay, naku, nakatakas! Ang ganda ng flicker! Nakatakas! Pero Tipikan! here comes Yuji, mga kaibigan. Tignan natin kung kakayanin ba nila patayan yung ganito kakunat. But the slow will be coming in from the turtle buff dito ni parang Yuji. Okay na sana kung basketball to eh. Kasi kung basketball to, nakalusot ka ng onte, Oo. shoot mo na lang. Ayun Kaso kasi, hindi eh. Itatakbuhin mo eh. Ang layo Ang na layo mo. tatakbuhin. Okay na sana. Okay So na. guys, 3 minutes into the game and 0-3 tayo in favor of Bren Esports. Nako, mukhang ito na nga ang senyales ng pagbawi nila. Si Doggy, nakatingin sa akin, tumuturo kay Shinbu. Malas. Malas. Kung sino yung pinaredig. Pero here comes another even, mga kaibigan. Dufen will fall down. EJ very low on HP, but Dexter might fall down, mga kaibigan. Pero nauna pa rin dito yung ating Kufra. Yuji trying to run away. Here comes Hayes, mga kaibigan, with the Jeet Kundu. Coco with the free hit. Killer trying to run away. Mga kaibigan, hindi na yata pakakayanin tumakbo. The slow is not enough to keep him alive. At ito na. Claude will take down dito, Killer. Honda trying to take down Rebo, pero dalawa sila nagmasuhan, mga kaibigan. Nako, mas Oy, malaki yung martilyo mas ni malaki Rebo. yung maso. Ay, ayaw lumabon ni Honda. May martilyo ka din naman ah. Mas malaki nga lang yung Rebo. Sabagay. Nako, here comes the post. And time out. Eto gusto kong itanong sa'yo, kay Bato. Bakit Ano gusto mo itanong? solo yung Lolita dun sa bot lane? Honda is actually trying to stop the Terizla from pushing. And kapag may Terizla kasi yung isang lane, you should always, sabihin natin, relegate one hero para i-push yung lane na yon. Sabihin na natin, Terizla isn't really one of the best sabihin natin in terms of, what do you call this? Attack damage and attack speed. Kasi si Terizla talaga, due to his passive, hindi siya nakakuha ng attack speed. So that means, you need to rely on other people to actually stop yung yung Terizla from pushing. As long as meron nag-clear ng waves doon, the Terizla isn't really capable of pushing the turret alone. So, yun lang talaga Yun yung lang job ng ating Lolita to prevent Terizla from pushing the bottom side. Yeah. Pero even though ganun, sinubukan niyang pigilan, Terizla still pushed the bottom side. Siya pa nga actually yung unang nakapag-push ng turret dito. And to be honest, right now, I don't really think that the Lolita can do anything in terms of in terms of protecting. Oo.
yung Evos Esports PH dito against the heroes of Bren Esports. Nako po, but Honda here trying to follow up on the top side with Dexter. Wala silang damage output dito. No, kaya hindi na lang din siguro nila itutuloy. Second turtle is now up for grabs. Signan natin, magkakaroon na naman tayo ng contest or kung kakayanin ba nilang i-contest. Ika nga ni Kabatos kanina. Okay, EJ, UG, sila nag-turtle dito. Pero iba ang landas na tinatahak ng Evos Esports PH dito. Honda? Tatlo silang kumukuha ng back. Ganon sila ka-close sa isa't isa. Penalty zone! Grabe Galing naman sa dodge nun. Kung si Pusakin hindi umaamin, si Honda hindi Hindi nagpapahuli. nagpapahuli. Grabe. Paano ka nga ba naman aamin? Kung hindi Paano ka mahuli. Paano ka papaaminin kung hindi ka naman mahuli? Yun, tama nga naman. Pero on the mid side, tatlo dito. Yung Team Evos PH, medyo delikado sila ng konti mga kaibigan. 4,000 gold lead in favor of Bren Esports dito. Kaya Batters, napakalaking gold lead niyan. Especially with the Claude. Pero ako, naniniwala ako ngayon kung Evos Esports PH ako. Medyo ano na ako I will be kind of alarmed. Kasi ito yung mga games ng Bren na nananalo sila 100%. Oh. Kapag si Coco nakakaikot ng libre sa lane, nakukuha niya yung jungle pathing na gusto niya, walang makakapigil kay Coco dito. Pero eto na nga on the mid save, the killing spree lang naman. That is a nice way of the dragon coming from Chukaya Batters. Deny niya with the Jit Kundo. Way of the dragon, ang pinitas niya rito is si Honda, which is yung ating Lolita. At si EJ dito, medyo tamang atras-abante, Rivo dito, tamang palo. Yan lang talaga yung gagawin ni Kuya Rivo. Oh, well, defense, to push, to defend, gano'n lang. So, kung kailangan siya sa team fight, Arrival is there to be activated. Arrival is there to be activated. That is true. Para in Baymax. Coco, on the other hand, Ako kanina pa to, left and right na rin siya nga nagpa-farm, Kabatters. wala na talaga nakaka-check sa kanya ngayon. That means Evos Esports CPEH, they should really think about their next steps dito. Nako. Nag-Kimi lineup sila, walang death yung Kimi, wala naman nakukuha turret. Wala rin nakukuha turret, pero Way of the Dragon once again coming in from Hayes. Dexter with a stun. Tamang rataratang dito si paring Haji, but here comes Blazing Duet. Haji dito, very low HP and might go down into the hands of Coco, mga kaibigan, as well as yung dalawang members ng Evos PH dito, double kill para kay paring UG. Ang sabi nga ni Coco, hero lang ang nanonerf. Yung player Hero, hindi. hindi ang player. Yun tama Grabe naman. to. It's true to some extent. If a player knows what he's doing and he knows how to abuse yung mga skills na ginagamit niya, kahit sabihin natin mas mahirap, you can still execute those things as long as you know the intricacies ng mga hero, ng ginagawa ng hero mo. Nako, so speaking of, alam mo yung ginagawa, eto, alam na alam nga ng Bren Esports kung ano yung gagawin nila to put pressure on Evos PH. Sila naman ngayon, yung may hawak ng pressure power. Kakuya Batos dito sa laban na to, kitang-kita naman natin na hindi masyado makapag-farm na yung Evos PH na stuck sila kung saan nagpupush yung Bren Esports. Blade of Despair on the pockets of Haji. That means meron na siyang damage dito. But the fact remains that Evos Esports PH, wala pa silang nabupush na tower, na turret. And right now, at this point of the game, medyo pahirapan na kunin yan kahit yung mga first tier 1 Pero turret. Haji will fall down dito sa bot side, Kuya Batos. Grabe na nga yung Blazing Duet damage coming from Coco with 3-0. And the Bounty Hunter, so meron na siya dito 6,000 gold lead. Kita naman natin with the Demon Hunter Sword and Golden Staff. Solid na ang isang Claude. Bren, just slowly but surely, ayaw nila maging sobrang risk taker dito. Talagang inuunti-unti nila to. And Coco, ayan na naman siya. Coco is now back to this natural habitat. Nagpa-farm ng jungle side nila. No? mga jungle documentary. Yung mga naghahanap ng mga tao sa mga natural habitat nila. Ano ba yan? Yung channel na to, no? Yung Animal Planet, gano'n. Mga ganon. So ito na nga, yung Bren Esports dito is being very cautious na nga sa ginagawa nila kasi alam nila yung capabilities ng Bren Esports dito. Coco dito, Blazing Duet from behind, Honda very low 1 HP pero walang magdadive.
susubukan yata dito nga, sinubukan actually ng Bren Esports na kumuha ng isa bago siguro sila mag-lord pero hindi nila nagawa. Kamuntikan na naman, malegan. Si Haji. Pero Muntik na muntika na. Si Honda humabol din. Oh, binugaw ni Honda. Binugaw ni Honda, pero siya din kamuntikan na mamatay. Nako po, speaking of, sabi ko nga sa iyo kanina, siguro sinubukan nilang pumitas para sa Lord, but they don't need to pick off someone just to take the Lord. At nakuha na nga nila rito yung ating level 1 Lord. I think hindi na nga level 1 to kasi every 2 minutes yata nag-upgrade yung Lord natin, mga kaibigan. Okay. This is a very tight spot for Evos. Now, they have to face Claude with 3 items, 2 to 3 items, 4 items up his belt. That means, medyo, kumbaga, kung iisipin mo, parang Mahirap. ang hirap. It's a point, parang ramdam ko na lahat ng tao dito na naglalaro ng ML, ayaw nila pasukin yung ganitong sitwasyon. Oo. Kasi these are the situations talaga na you still try to fight, but you do know that parang inevitable na matalo kayo. Pero you should just keep on fighting. Yun na naman yung So, pinaka- para ito, mabalik na nga tayo sa ating laban kabatas dito. Kita naman natin wala pang pressure nang nangyari until the Lord comes out. Saka lang ulit ito magkakaroon ng pressure, ng hard pressure. So I think may ano na to, may katok na tong Lord natin nga parating, kabatas. May katok na, may katok na. Wala pa. Wala pa? Kasi every 2 minutes yun eh. 2 Ah, minutes sabagay. and 30 seconds nag-ano. So if nakuha nila yon ng 8 minutes, that means it would take like 10:30 para magkaroon ng katok. So ito na nga, here comes the Lord. Wala pang ang katok mga kaibigan, pero grabe dito yung zone out ng ating paring Hayes. Kabatis, grabe, hindi makadikit dito. But here comes EJ. Tyrus Race, Tyrus Event, penalty zone, will hit natin. Luminong blast has been casted, isa lang yung tinamaan. Pero mukhang mauubos yung Bren Esports dito. Coco with the split push on the bot side. Pero godlike na nga parang UG. Here comes Coco once again. Grabe naman yung ating UG dito with that double kill. And look at this. Way of the Dragon Hayes just showing Triple up kill! the Shogun! Dalawa na lang natitira dito, dalawang utility pa! Bren Esports, can they come back? Can they go Mania! to a game Will he go number for a 3? Savage? Savage! Eto na, Bibigyan pa ng pasok! Savage? Pasok, Bren! Pasok! Ayaw! Ayaw! And that would be a victory for Bren Esports dito sa ating game number 2 ng ating lower bracket Series 1. And Bren is still alive! So 50-50 tayo ngayon sa Evos and Bren. Tatandaan mo, si Doc Rivo, binuhay ni Doc Rivo yung mga kampi niya. Kampi, grabe. Nakuha nila yung Claude. And the rest just happened like we always expect. Bren coming out on Coming top. out. Ang ganda ng pinakita talaga dito ni Coco. Talagang alam niya na hindi niya pa masyadong kailangan sumama during team fights. Lalabas lang siya kapag kailangan, and he took that opportunity to farm on the other lanes instead of focusing sa team fights na wala naman siyang mapapala. Oh, there is pressure din talaga on the map. As you've said, both teams can pressure the other team. But the fact remains na sino nga ba yung kaya makakomeback dun sa pressure na yon? Both teams didn't really show us yung trait na yon. And for game number 3, pakakamdam ko, dapat ipakita nila. And let's throw it back to our panel. Wolf, grabe yung game 2. Grabe nga talaga yung game 2 pero mas grabe yung duo natin. The kilograms. Nevertheless, ang gusto ko mangyari dito is pag-usapan natin yung nangyaring laban between Evos and Bren in a way na we will study about the rotations, about the drafts. Kasi feeling ko yung ending ng game, yung mga clash, telegraph na yun eh. Alam na natin na lamang na yung mga heroes na yun. Pero what happened before that? I think si DOGIE, you explained to us before, merong rotation na ginawa yung Bren kung bakit sobrang lamang nila. Yeah, super insane ang ginawa nila. So, ginawa nila yung Therese na pumunta sa blue buff nung Evos, kinuha nila yung blue, tapos nag-arrival siya sa bot, tapos na-secure nila Coco yung blue buff sa taas, tapos din yung sa bot side nila. So, 3 blue buff sa kanila, and then Hayes with that arrival Hayes with the is arrival. phenomenal. Spam eh. Ibang klase. Spam lang si Pay, tapos yung arrival eh. By the way, hashtag easy predict.
Easy predict. Easy predict. Easy predict. Ako ngayon ang predict, Lord. Napasa sa'yo yung Ng season 4. napasa sa'yo yung sumpa. Now, actually, ang tatanungin ko dito, guys, is what is the secret? Bakit ganito pa talaga kalakas yung arrival? Is this what you expected nung nangyari before this tournament na ganito ba ka-broken or ka-lakas yung arrival? For the answer, malakas yung arrival. Kahit hindi mangyari itong larong to. Okay. Unang tingin mo pa lang talaga dun sa sa spell, it's really, really strong. Ang tanong lang talaga is, how can it be used? Ang ano ko lang dito sa larong to is that this is old Bren eh. Yuji on Gushon, Hayes on Chow, classic eh, no? tapos Coco on Claude. As in, di ba? Ito yung mga nagbarka during the past seasons para sa Bren Esports, tapos sinamahan lang ng arrival. Yeah. So, ano yung effect ng arrival nito? Sa isang team na ang kalibre ay Bren Esports playing their classic picks, di ba? O kumbaga, sanay ka na dun sa mga heroes and then sasamahan Tapos mo pa gumanon ng pa. panibagong Mechanic skill. na malakas. Panibagong spell na malakas nga. Na alam mo din kung paano mo i-maneuver. Alam mo din kung ano yung... It's not about just the spell eh. Kung paano mo gamitin. It's about yung mga positioning mo din kung saan mo gagamitin yung arrival. Gaya ng sabi ni Dogs, yung rotation na parang sinamantala nila dito yung arrival para sa side ng Bren. Di ba dati yung nakilala nating Bren sa rotation? Kasi nakari talaga ng... Tapos sobrang aggressive yung may bigla na lang pasok talagang gagawin. Oo, Start of gulatan. skin si At Coco, nakita, grabe. parang nagising ulit yung Naman eh, dating no? Bren. Dating Bren talaga eh, no? I think yung classic talaga dito is Hayes. We were talking about this with Doggy. Grabe, imagine mo dati, si Hayes, nagugulat ka na nang wala pang arrival. Ngayon, meron ng arrival, bigla siya pupunta sa mga minion or kung saan man, tapos bigla ang sisipain sa mukha. How scary is that? I think that at this point, if you're facing up against Bren Esports, you ban Cho. Or kukunin mo na lang siya. Kasi this is just too scary for them. Evos Esports, you mentioned na kinakabahan ka sa Kimi nung the first time it was picked. Do you think that they will veer away or lalayo na ba sila dito sa Kimi pick? Kasi feeling ko, it's time to, to let go of that kind of strategy because probably doesn't work. What do you think, guys? I mean, yun nga, yung ganyan di natin expect. Hindi sila nagka-clash. They wanted to push. Yeah. Ayun yung naging mali sa nila. So, nakita natin like Hayes again, balik tayo kay Hayes. He used the arrival on the highest pro scene level na kinapitalize niya. Katulad ka ganina, doon tayo sa almost late game na sinipa niya. May ulti pa sa mo. Biglang meron eh. May sipa pa siya. So, nasipa niya si Kimi. So, I think Kimi, you need to let it go. Fight them on the same ground. No? Para sa akin din, pinaka pwede mong ang abuso ng arrival. Di ba, fighter nga para sa arrival. Pero Cho, man, ang lakas. Iba. Yeah, pero going back sa question mo, Wolf, on the Kimi peak, Kimi is peak on the regular season, 99%. Win rate, 50% lang. Mabago. Kalahati lang, I think, especially with the arrival flip pa meta, rin. parang it's Your too much of a team is gamble. banned. Yeah, feeling ko din kasi sa sobrang dami ng pick ng Kimi, aral na Yeah. ng lahat. And going back, pag pinili mo ang Kimi, gaya ng binabanggit sa atin lagi ni Butters pag may mga team is huddle, banned. napapwersa yung buong team mag-adjust sa Kimi pick. So, but it's more of an all-in strategy na kapag nag-game siya, naku po, kailangan natin magbago, kailangan natin mag-strategize. Kasi nga naman, the thing with Kimi right now is napaka-heavy niya sa pag-execute ng inyong strategy. And that will go back to the draft. Ngayon naman, ay pupunta tayo sa ating draft for game number 3. Narinig nyo kanina yung bell? Ganon yun, guys. Kapag narinig nyo yung bell, it only Draft means na. one thing, draft na. Ganon yun. Ganon Ting, yun. ting, ting. Wrestling nga talaga. Wrestling ang datingan natin. Now, ano ang magbabago ngayon? Would you think that show is gonna be banned by Evos? I mean, yeah? ay sa akin hindi. Like, Okay. there's a lot more to ban than Joe. Like tulad dito, like Gufra na ban na yan. Tapos pwede Your nila team iban dito. is banning. Maybe Grab, maybe Akay. But, well, di ko din alam kasi kung isipin mo paano kasi ginamit ni Hayes kaganina. Yeah, So, but I think they're eyeing Cho kasi of the ban on Kufra din. so nakaka-mind blow lang talaga paano niya ginamit yung Cho kaganina. Like, oh my God. Like, ito, sure ko ngayon yung mga pro player na nanonood, may natutunan sila. Oo. This is how you use Yeah. arrival. Normally, pumasok tayo dito. We have our own preparations ngayon para sa mga teams eh. Pero sabi ko nga, minsan kasi sa MPL, lalo na pag playoffs, learn along the way ka na lang. Panoorin mo rin kung ano nangyayari. Eh, ngayon, sabi natin yung Bren, pabago-bago. Tapos nung bumalik, sa dati nilang, ang lakas pa. Ang lakas pa rin. Ang lakas pa. Bren Team lang is malakas pa pain. rin. They did, ban out the show. Naban, okay na. Naban. Pero open sa export. Kanina, Open sa export. two Oh, consecutive game natin, ban sa export. Ngayon, I'm looking forward, ayan na, Bren.
seems like gusto nila ng Xborg dito. Feeling ko, Xborg, the hero itself, bukod sa sumasabog, nagbibigay talaga ng sabog yan. Ay, na nga eh. Sasabogan ka literal. Totoo, like, ang lakas pa na, true damage yung sabog niya. Ang matindi pa doon, kahit isupport mo siya or i-fighter mo, Malakas. true damage pa din yung sabog. No, how do you answer the export? Kasi siguro yung mga viewers din natin, pag naglalaro sila ng rank game sila, syempre top 1 na ba yan. But every time na ma-open siya, pipiliin siya. By the way, shoutout sa Boss Lex din doon. Vocalist. The vocalist, yun. Siyempre, si Airline ACG at mga the gang. How do you answer the export? Anong sagot para matalo ang export? Ako feeling ko, ang sagot para matalo yung Xborg. Kasi ang pinakamalaking factor ng Xborg is yung Piraga armor niya. So you just have to burn those armor right away. But Pusin mo agad. Yeah. Ganun. hindi ko lang masyadong feel if Kimi, viable si Kimi, kung wala bang huhuli kay Kimi. Pwede naman si Kimi i-burn niya yung armor kasi hindi din naman ganun kadaling makakalapit yung Xborg. Kumbaga kasi meron din namang chemical refinement pang mamba out, etong si Kimi. But still, Xborg, yung Piraga armor niya, yun yung nagpapalakas talaga sa kanya. Yeah. Supposed to be may direct counter sa export, which is the choke. Kaso nakaban nga. Kaya yun yung opportunity ng Bren na ginawa. Sinecure ka agad yung export yung talaga. export. Ano, pili kayo. Export. Kanina pa yan nung nire-roll out yung ban, pinapapili, export ba or chow yung ibaban. Tapos yun nga, either way panalo yung Bren doon. So, ngayon sa export, I'm not so sure lang. Kasi nga, I'm banking on kung ako boboto sa Bren. Gusto ko sana yung dating Bren pa rin. On what worked on that game too. And well, alam natin na bagong pick din naman yung export pa rin sa Season 4. Lunox is the pick para sa Evos Esports PH. I think that mas okay naman to kaysa dun sa kanilang mga nagamit kanina. I think yung Kagura did that work as well. I think yung Lunox, isa sa mga heroes na hit or miss pa rin. Dahil dun sa mga nerfs na meron sa kanya. Pero kasi pag binigyan mo naman siya sa mga taong kabisado to, like Tufen for example, kaya naman to eh. Do you think that this time though, makapipili na yung mga other heroes like Elkurt na tinaabangan niya natin? Or another, do you think Leomort is gonna be picked here? Do you think? I mean, sa akin, kung ilalabas ng Bren yun, or Your tutok na kasi team is banning. may ano na sila, may May Claude export, din. and then a Claude para Ikoko. Now, it's up to Bren kung i-support nila yung yung export, but I doubtly know para ma-sustain yung lane and with a rival yung export or with a flicker. Yeah. Now, kung titignan naman natin dito sa Evos, baka Your sila. team is Baka I sila. think so. I'm not sure. Ganda ng ban ng Evos dito. Tapos, ayun, nasecure pa nila yung Akay. Yeah. Kasi usapang tank na tayo eh. Sino yung mga pang-hustle? Sino yung mga papasok dito sa Bren? Yes, Claude naman yan. Tsaka ano pa rin, Cushion. Na, alam natin, characterized by Bren, lagi naman talagang papasok bigla. Pero that is because may nampe-pressure. So, nag-default na lang yung Bren dito. Counter sa Lunox, you go for Lolita. Yeah. And of course, EJ again on that Counter block. Kimi at Counter din Lunox sa Kimi yan. Oo. The Grok is also really good dahil isa sa mga comfort picks ng Bren Esports dito. Unfortunately, we will not see other explosive na plays dito mula sa Hazy Cho, sa Cho ni Haze pala. Pero makakita din tayo ng Lolita plays. I think sobrang solid din mag-Lolita. Luminous Blast, yeah. Luminous Blast ni Kuya Haze. Evos, how do they close this out? Gonna go for the Minotaur. Ooh. Okay, like, super weird. Kasi right now, paspasan na yung game natin. Then you're gonna pick Minotaur, which is super slow sa lahat ng bagay. So, super weird. I think sana may strategy sila dyan. Oo. Rafaela is open, ha? Actually, might be Minotaur. Kasi ipinoproblema nila kanina yung Blazing Duet ni Claude. Mino 1 Fury, I believe, can stop yung Blazing Duet. That's also true. Could be one. Pero pwede ka kasi mag-reposition lang with a flicker. Pero parang yung pag-pick nila kay Minotaur, parang hesitant pa sila eh. Oo, kaya nga eh. Nagtataka pa sila. I mean, para sa akin, either or. Nakakatakot na to. Alam mo nyo, laglagan to. Game 3 Laglagan. na. Ay na nga eh. Last game of the series. Wala na din ata silang choice pagdating sa tank. I guess. think so. Maybe they felt na kukulangin sila kung ginawa nilang taxi terrorista. So, kumuha na sila Minotaur. Ang nakakatakot dito sa Evos, though, is napakataas ng kanilang crowd control. You have the penalty zone, you have the hurricane dance, meron ka pa dito Mino 1 Fury na napaka-solid. That's probably why I will have to side on Evos on this one. Maybe kulangin sila dito. I think, kulangin yung Bren, I mean. So, if you're gonna ask my predictions, I think I'll go with Evos. Yasu, what's yours? Ako, I'll go with Bren. Bren, this time. Kasi sabi nga natin, ang daming controls dito ng Evos. That's an if kung mahuhuli nila yung mga important heroes dito ng side ng Bren Esports. That's a Gusion, that's a Claude. So, paano mo may ilaland yung Mino 1 Fury mo
kung mabilis din gumalaw yung kalaban mo. How about you, Shinbu? Ito, excited ako kasi itong dalawang to, yung isa lagi mali, yung isa laging tama. Okay, Shinbu, let's go. Easy predict kasi. Easy predict. May easy predict kasi sa akin ngayon eh. Sa larang nag-Japan kasi eh. Pamahalas eh. Anyway, mga kaibigan, I would just go with Evos here. This is not the old Bren lineup na nakita natin ng Game 2. So baka bumalik ulit sa nag-struggle na Bren by Season 4. You know, baka may formula din dito yung Evos. So I would go on Evos. Doggy? Sa akin naman, dahil yung X-board, like, kahit ma-crowd control mo yung X-board, masala pag may shield siya, hindi, like, madidinay yung crowd control na yun, tatalon siya papatalikod. So, 1-1 coast na yun pag nawalan bisa yung mga crowd control ng Evos. Masala pag ginaw nila si X-board, like, ginumit nila lahat, napaka-useless. And then, second kasi pinili niya sa Biyaw eh. So, friend ako. Ayaw ko maniwala dito. Wala na maniniwala. Basta hindi pick ni Shinbu, yun yung tama. well. Yun na yung nakita natin na predictions ng mga panelists natin. But now we will hop on to our game. Ipapasa natin sa kilograms. Please, take it away. Kami pa rin yung magiging shoutcasters. I'm Butters, kasama ko si Baymax. And we are Kilograms. At naman sabi ko lang kay Shinbu, sinisi mo pa yung nag-Japan, pareho lang naman kayo. Listen, it is what it is. We are heading to a game number 3. These teams were once the cream of the crop. Lagi silang nasa top 4, lagi silang nasa upper bracket. But right now, they are in an elimination setting na kung sino ang matalo dito, laglag na po. Nako, so kailangan na mag-ingat ng dalawang team natin dito, which is Bren and Evos. Napakaaga na bakbakan na makikita natin dito on the third screen, mga kaibigan. Ribo will be out of shield already. Killer, half an HP. Tamang habulan lang dito sa baba. Coco still almost full HP dito. Tamang preheat lang galing sa likod. Killer might go down. Habol siya ni parang Ribo. Honda will jump just to slow. Haze with the stun. Inabutan. And that would be the first blood for parang Ribo. Bakit parang tinanong mo yung sarili mo, tapos sinagot mo din yung sarili mo? First blood? First blood! So eto na nga, here comes Dexter, mga kaibigan. Ako po, tamang wasiwas lang nung pamingit niya kay Haze, pero hindi niya abutan. EJ, hinahabol dito. Wala nagpa-farm! Lahat na yung pag-away! Oo, suntukan Wala agad. na, suntukan na lang talaga to eh! Opo, Oo, Dexter suntok. with the thousand pounder and will be slain na nga dito yung ating Lolita. It's a 2-1 in favor of Bren Esports. Grabe naman si Kuya Ribo mang sunog. Grabe, tama. Hinahabol talaga eh. Gusto niya makuha yung kill eh. Well, that will give them a certain amount of advantage kasi considering na there is na yun, medyo mabagal yun magbalik-balik ng lane eh. Tama. So, right now, up against Ribo, si Ribo may gamit na dito. So, that means sila yung magkakatapat dito. Alam ni Ribo na lalamang na siya in terms of XP. So, ibig sabihin, kahit mag-trade sila dito, always nasa taas si Ribo. Si Ribo. Yeah. Also, yung damage output na i-dish out dito ni parang Ribo, makakalamang na rin siya against Killer na katapat niya dito sa top side. And as always naman, wala muna tayong mangyayari kaganapan after nung matinding bakbakan. But Yuji, on the other hand, ilang beses ginamit ni Yuji yung COG? Dalawa na, no? Dalawa. Ay, yung Gusion pala, dalawa na, no? Dalawa yung Gusion, pero eto na nga on the bot side, Dexter, grabe yung damage. Pero nagkag siya kanina. Game number 1, nagkag siya kanina. Naku po, Yuji dito with the aggressiveness on the bot side. It will take down paring Dexter. Haji, tamang free hit na. Coco, a nice art of thievery dito. And the turtle is now being taken by Bren Esports. Hindi nila kakayanin i-contest. Si Mr. Consistent, man. Si Mr. Consistent. Mr. Consistent. Okay. Bren Esports right now, right place, yung steps na tinitake nila dito, nasa tama sila. If they want to win, they should just continue this. Hindi nila kailangan masyado magbatuhan dito, pero the Order of Brilliance is there. They go for the kill. Si EJ dito, medyo tinitake niya lang yung mga binabatong Jolen dito ni Haji. Honda, Haji, level 3. they're just trying to push down or to take Power down nature. EJ. Naku, niluto yung baka. Ginawa ng tapang. Up, Dexter. Going in, going Naku po, out. yung dance. The combination Here is there. comes One Coco. for it.
Grabe! No, Blast will also take down dito si paring Honda. Tamang habol lang coming in from Bren Esports. Ito na yung ating ultimate coming from Revo Hayes with the stun. Killer trying to run away pero mukhang hindi ka na makakatakas. Here comes Yuji once again with that assassination technique, mga kaibigan. Ang ganda ng paglilinis na ginagawa dito ng Bren Esports. At ito, yung Bren, nakilala nating lahat. They're trying to make ends meet. At kanina, kung iisipin mo, nasa alanganin na sila. 1-0 kanina Evos Esports. This might be a reverse sweep. Reverse And sweep. this might be Evos Esports PH downfall dun sa lower bracket natin. Nako po, pero ito, Revo versus Honda, mga kaibigan. Honda still not full on rage. I think they will not go for this. Tamang haras lang gagawin dito ng ating Evos sa ating top lane. Still no follow-up na, kahit dalawa na yung katapat dito sa taas ng ating paring Revo. Okay, pero hindi pa naman ganun. Well, lamang na talaga dito yung Bren Esports. Pero nothing is impossible right now. Kayang-kaya pa nila bawiin Honda. to. Pero hanggat nakakakuha ng ganyang kill si Yuji, lumalala. Yung ating kalamangan dito ng Bren Esports, yung power spike dito ni Yuji, hindi na kayang i-handle ng kakunatan ni Honda as well as ni Dexter na nakita naman natin yan kanina. So, on the bot side, nagkakaroon tayo ng harass pero the turtle is being taken by Bren Esports. Wala na namang contest na magaganap because they can't contest this. No, knowing na medyo makalakayan na yung item. Look at the levels. Honda is level 5. Yuji is level 9. 4 levels, mga kaibigan. 4 levels yung pagitan nila. Killer is at level 5. Hindi yan utility. Oo. Here comes the Luminum Blast on the top side. Tinamaan dito yung ating Kimi, mga kaibigan. Kimi will be taken down by Bren Esports. Here comes Coco with the blazing duet. Dexter with the 1,000-pounder. Just to escape. Dito naman tayo sa kabilang side na ipit dito. Yung ating kalabang Honda will be stunned. Puno na yung race dito. Will he'll release the Minoan Fury just to save his life. Pinakawala na nga. Dexter with the Hurricane Dance. Dalawang ultimate yung ginamit nila para lang makatakas. And Bren Esports will be very confident to take the objectives on the map. Walang kahit anong ultimate na bang teamfight dito yung Evos Esports PH. Pero on the bot side, we can see Revo harassing Killer. Nako po, last insanity has been activated. Will this be enough to kill? It is indeed enough to kill dito. Yung ating Teresa, mga kaibigan, Dufresne will fall down as well on the mid side. Grabe ang pinapakita ng Bren Esports dito. Napakalaki ng kalamangan nila is 19,000 compared to 12,000 gold. And it is a 7,000 gold lead in favor of Bren Esports. And alam natin, Baymax, kung anong pinaglalaban nila. Every Grandfinals ng MPL, in the history of MPL in the Pilipinas, lahat ng sila, go in! Trying to go for Kimi, but Kimi will go down at the hands of his teammates. Mapapatakbo siya, pero nagawa pa rin nila yung trabaho niya. Nako po, paano ba ang kailangan gawin ngayon dito ng Evos? No, para makahabol pa sila. If they need something right now, milagro. The power of Jesus. The power, wag na natin idamay yan. Medyo delikado yan. Delikado Pero yan. kailangan nila ng milagro. Saan man kagaling, hindi ko alam. Pero kailangan nila ng milagro ngayon. Nako po, eto na ang third turtle for Bren Esports and ang bilis nilang inuwa yun. Oh. Coco on the other hand, grabe na yung farm niya. Go with the Claude. Nako po, here comes Honda once again. Mukhang siya na naman ang target ng Bren Esports. Inactivate yung kanyang ultimate will it be enough? Hurricane Dance na ipit dito. Yung ating si Coco. Luminum Blast will hit. Nothing I will hit. Almost everybody from Evos PH. Yung ating Dumi dito with the laser. Pero hindi yata siya masyadong dumadamage. Here comes Yuji once again with the burst damage. Even though under the turret, kayang-kaya niyang i-dive dito yung ating Lunox. UG EJ connection. Rebo nandun lang sa may baba. Look at the player cams dito ng Bren Sobrang Esports. kalmado. Nakangiti na si Coco. Sumisigaw na si UG. Handang-handa na sila Handang-handa mag-advance sa na. lower bracket. At masaya si Doggie. Oh, pero insane. Nako po. Rebo. Bakit mo nasabing masaya si Doggie? Ano ba Wala, yung yun yung prediction niya eh. Tama, prediction Oh. niya. So, hindi talaga tama yung prediction lagi ni Kashinbu. Wala, tumaliwa siya. Oh, pero mamaya natin pag-usapan yan.
Honda, mga kaibigan, nagkaulian na dito. Airborne Hurricane kilak, dance? kilak dito, namamaso ng mamaso. Power of Hurricane dance nature! sa gitna. Siya ay nasaktan. Last insanity! Sabi nakagitna. UG will get another kill. Grabe ang first kill, UG! Isa pa! Isa pa! Grabe! Bigay nyo na! Ang gusto ni paring Yuji, mukhang gustong-gusto niya rito makakuha ng Mania or Savage. Sa pinapakita niya, actually sa damage output niya, he can literally pull off a Savage. Pag nagkaroon pa. 4 yung pinatay ni UG. Walang patawad. Walang patawad. Grabe. 20 Mr. versus 3. Consistent. Mr. Consistent indeed. 20 to 3 mga kaibigan in favor of Bren Esport. Sobrang laki ng lamang nila dito. Kaya pa ba kayang humabol dito ng Evos PH or this will be Ayun! their downfall? Ayun! Grabe yun! Nirikulan. Vintage Aider Main. Vintage Bren Esports. Next Dexter! na going in. Nahuli si Ribo. Doc Ribo. Up, go. White charge, penalty zone. Tignan natin kakayanin, Nominum Blast. Tinamaan daw walang magdadive kasi alam nilang nasa turret na sila. And also, UG is dead kaya hindi na nila idadive pa. Okay, si Coco dito. Naku. Tinigilan ni Coco. Sinukuan niya yung Lord. Hindi kinaya. Hindi niya kaya kinaya. mag-isa. Walang malakas kay Lord mag-isa. Wala malakas na yun. Kaya niya naman yan. Pakiramdam ko, kulang lang sa vitamins. Kulang sa vitamins. I feel na yung lifestyle niya ngayon isn't really enough. Life still isn't really enough. Tama. Pero tamang chill pa rin yung Bren Esports dito. Hindi pa rin nila tinatapos. Even though napakalaking pressure na yung binibigay nila ngayon sa Evos dito. Nako, Wind Talker. Ay, Wind of Nature na actually Yeah, dito. Wind Si paring Nature. Coco. Wind of Nature. This just goes to show na nire-respeto pa rin ni Coco yung Kimi. Oo, yung Kasi Kimi alam dito. niya kapag nalagay siya sa alanganin dyan at di siya makagalaw, pwede siya i-take down ng I-take Kimi. down ng With the Kimi. press of the Wind of Nature, kahit pa paano mamimitigate niya Yes. yung damage. Hindi agad siya mate-take down dito. Pero grabe Kuya naman dito Hayes. si Hayes, no? Tinambayan na lang yung mid lane. While his entire teammates are taking now the Lord, wala pa rin alam yata dito yung Evos PH. And EJ on the front of everything here. Rebo, talaga nag-show lang sila ng lanes. They're taking their time. Hindi nila kailangan magmadali. And Coco, lahat ng crab pinatay. Oo, pinuwas. Top to bottom. From top to bottom, from left to right. Left to right. Talagang simot. Kita mo And naman. look at the items of the tanks here for Evos Esports PH. Let me give you a Pareho, certain comparison. Look at the tanks of Bren. Kung gaano kadami yung Tatlo item na yung nila. items. Look at the tanks of Evos Esports PH. Dalawa pa lang yung core. Pareho yung item Pareho nila. pa. Yes, Para tama. silang boy band. O yun, bumili pa. Dalawa magkasabay Pareho pa. pa. Leather armor. Leather Sabay na sabay. armor. Sabay na sabay. Mag-best friend, indeed. Kumbaga, pagka sumasayaw ka sa boy band, di ba isa lang yung costume nyo? Ganun din yun. sila. Yan din Ganun yun. sila. In sync, kumbaga. In sync. Maganda yun Pero eto na nga, here comes the Lord. The Lord might come knocking down on the mid lane. Mga kaibigan, tignan natin kung kakayanin pa bang depensahan ng Evos PH yung base nila. Ay, Coco going in. Naku po, napakatapang ni Coco talaga Tandaan dito. natin si Coco, meron pang blazing duet dito. But here comes the Minoan Beauty Killer with the penalty zone. Is it enough? It is not enough to clear the entire Bren Esports. They will come knocking into the Evos PH base, mga kaibigan. And this might be the fall down of Evos. Grabe ang pinapakita dito ng Bren. Napakatindi. And now they're taking the third tier turret on the top side. Grabe na yung pressure na ibibigay nila rito. May minion na. I think they might end this game right now. And this it. Is this the end of Evos? The run of Evos? Yuji na sa pinakataas. Haji, wala siyang damage. EJ? EJ going in. Half-life yung base. Minoan Minoan Fury. Fury na to. Nominum Blast! And Nominum Blast! Nako po, I think hindi na talaga kaya ng Evos PH with that blazing duet. Nako, And tinaas na. that is it! The first team out of MPL Esport playoff. It's going to be Evos Esports. Nako, Wow! medyo sayang ang laban. Ano ba yun? Pinagpawisan ka rin Ha? Pinagpawisan ka na. Sumigaw na ako eh. Still, it is what it is. Please give a round of applause for Evos Esports PH for showing us a good Putting on a fight, good show, yes. putting on a good show, goodness,